Jaguar Type F. So now i-test natin ang kanyang misfire because malakas ang kanyang palya. So kailangan nating i-test ang kanyang misfiring dahil palyado. Saan na ba yan? Hahanapin natin kung anong cylinder ang nagmi-misfire. So ayan, kumuha tayo ng tatlong cylinder. Number ano number yan? Number 4, 5, and 6. So ayan, kita natin sa diagram. Number 5 at number 6 nagmi-misfire. Yung number 4, kita mo, straight line lang siya and 0. So, ibig sabihin walang misfire yan. Yung number 5, ayun, nagpo point 5 at point 1, tapos bumabalik sa 0. Ibig sabihin paminsan-minsan nagmi-misfire. Etong malupit ang number 6, halos lagi siya nagmi-misfire around 60, 120 hanggang 200, 300. So yan, continuous misfire ang number 6 natin. So ngayon checkin natin kung ito ay spark plug, injector, or ignition coil. Dalawa ang nagmi-misfire, number 5 and number 6. Kaya pala palyado ang aking Jaguar, ang Jaguar ng customer. V6 supercharged.